Magandang araw po, Ging Binata. Magandang araw din, tanda. Ano po bang may paglilingkod ko? Hingi sana ako ng makakain, konting maiinom. Malayo pa kasi ang aking pinanggalingan. Ako'y uhaw na. Sakto, may biskwit ako dito at tubig. Saan po kayo galing yan, tanda? Doon! Kaya pagod na pagod ako at wala man lang akong nandaan ng batis. Eh, saan na po kayo pupunta niyan, tanda? Doon sa ikalawang bundok at may kailangan gawin ako roon. Wala naman akong nakikitang bundok sa pupuntahan nyo, ah. Meron iho, hindi mo lang nakikita. Salamat sa pagkain at tubig. Wala nga naman, tanda. Salamat iho sa pagkain at tubig. Napakabuti ng panloob mong katangian. Kahit pangit ang inyong panlabas na katangian. Loko-loko ka, matanda ka. Umalis ka na dito. Saan kaya nagpunta yung matandang yun? Uy, ano kaya tong papel na to? Ha? Kayamanan? Ano kaya mapa ito? A few moments later. Oy, pre. Oh, paring kabayo. Ay, paring JP pala. Ano masamang hangin ang dala sa'yo dito at naparito ka? Paring Dan, may hihingin sana akong pabor sa'yo. Kung yun ay papayag ka. Ano ba yung pabor na yun, pare? Magkakapera ba tayo dyan? Oo, pare. Tiyak, nayayaman tayo. Pag nahanap natin yung kayamanan, tinutukoy dito sa mapa. Tingin nga ako. Niloloko mo lang ako eh. Mapa nga ito, pare ah. Pero sigurado ka bang mapa ng kayamanan to? Yayaman kaya tayo dito? Oo, pare. May matandang humingi sa akin ng biskwit at tubig kanina. Binigyan mo naman ba? Oo naman, pare. Mabait ako eh. Pero, tara mo na sa lilim. Mainit. Pero nung umalis na siya, malayo na siya sa atin. Bigla siyang nawala. Sigurado ka ba sa sinasabi mo, paring Pranay? Oo, pre. Di ba halata sa itsura ko? Wala eh. Di naman mapagkakatiwalaan yung mukha mo. Grabe ka naman, pre. Ano, sasamahan mo ba ako? Hanapin yung kayamanan. Pag-iisipan ko muna, pre. Sige, pre. Puntahan mo na lang ako sa bahay kung ano man ang desisyon mo. Sige, pre. Meanwhile. Pre! Pre! O, bakit, pare? Pre, nakapag-desisyon na ako. Sasamahan na kita. Ganun ba, pare? Maganda kung ganun. Oo, pre. Pag nahanap natin yung kayamanan, hati tayo. Oo naman, pre. Kaya nga ikaw sinabihan ko eh. Kasi ikaw lang pinagkakatiwalaan ko. Saan tayo mag-uumpisa, pare? Dito tayo mag-uumpisa, pare. Pag ganun tayo. Sige, pare. Punta na natin yan. Malayo pa ba tayo, pare? Medyo, pare. Kasi sabi dito sa mapa, may madadaanan tayong puno ng akasya. Ah, ganun mo, pare? Saan kaya banda yun? Doon. Muna tayo, pare. Sige, pre. Upo muna tayo. Nakapagod.
Pagod eh. Uy, magandang araw po. Ano po yan? Pwede po bang magtanong, saan po ba dito yung puno ng akasya? Ah, yun po ba? Nakikita nyo po ba yung punong paturay na yon? Diretso niya lang yon, tapos isang hakbang paabante, pakaliwa, pakanan, pataas, pababa. Doon nyo na makikita yung puno ng akasya. Ah, okay. Okay, alis na ako. Sandali. Pwede pakiulit yung sinabi mo? Diretso nyo lang yung punong yon, isang hakbang paabante, pakaliwa, pakanan, pataas, pababa. Doon nyo na makikita yung punong akasya. Nakuha nyo ba yan? Bahala na ka dyan, alis na ako. Wala ka, galit na. Bakit? Pinaulit ko lang naman ah. Sige pre, tara na. Total, nakapagpahinga na tayo. Oh, sige. Pre, ito na yung puno. Isang hakbang paabante, tingin sa kaliwa, kanan, taas, baba. Pare, ito na yung puno oh. Ayon sa mapa, diretsuhin lang natin tong punong ito. Sa dulo nun, may poste ng internet. Ah, ganun ba pare? Sige, tara na, puntahan na natin. Pagod na ako ah. Paring kabayo, SP, paring Jimmy. Andito na yung poste ng internet oh. Di ba yan na yung poste na sinasabi sa mapa? Ito na nga pare, sundan lang natin tong diretsyong daan para makita natin yung susunod na palatandaan. O sige. Pre, balita ko, nanalo ka sa waiting ah. Hindi nga naisulat ng obrador eh. Sayang, Kaya nga. iinig na naman sana tayo. Kaya nga. Sa susunod, pasulat mo naman. Nakita mo ba yung nakikita ko? Atak! Uy! Ako! Uy! Hindi ako! Agad to! Agad to! Ayun! Ano pa? Ang mo! Ayos, malaki pare. Harap, kami. Hilog na hilog pare oh. Ako. Uy, parang dyan. Ito na yung last na palatandaan sa mapa. Puno ng sampalok. Ay oh pare. Kung ganun, malapit na tayo sa kayamanan. Amoy na tayo. Mayaman na tayo, miss. Mayaman na eh. Mayaman. Na tayo. Eh ano yung susunod na palatandaan pare? Sabi dito sa mapa pare, para siyang bahay na may malaking kaldero na umuusok. Ah ganun ba pare? Tara, malapit na lang pala tayo. Sige pare, tara na. Ah sige. Ay! Pare. Di ba yan yung kubo na tinutukoy dun sa mapa? Di ba yan yun? Oo pre, yan na nga yun. Tara, puntahan natin. Sige pre, tara! Run. Ano ba tong? Mamihan? Oo nga pre, tignan mo ulit yung mapa. Baka nagkamali ka lang ng tingin. Hindi pre, ito talaga yun. Kaya saan ang kayamanan? Halika, tanungin natin yung natitinda. Sige pa nga pre, tara. Magandang araw po. Dito po ba nakabaon yung kayamanan ni General Pugset? Anong kayamanan?
kayamanan. Mga siraulo ba kayo? Alam niyo ng mamihan to, tapos maghanap kayo ng kayamanan dito? Sabi ko kasi dito sa mapa, dito nakabaon yung kayamanan. Kayamanan? Loko-loko. Ano, kakain ba kayo o papalisin ko kayo dito? Ano pre, kain na lang tayo. Sige pre. Gutom na din kasi ako. Sarap pare. Busog na ako. Bayad po. A few inches later. Paano yun pare? Wala naman yung kayamanan doon. Kumusta kaibigan? Ginulat mo naman kami tanda. Pare, sino yan? Siya yung kinikwento kong matandang lalaki na biglang nawala. Siya ba yung pare? Kala ko kung sino. Sasapakin ko na sana eh. Relax lang pre, ako nang bahala dito. Kumusta ang paglalakbay mo kaibigan? Ano ba tong binigay mong mapa, peke? Tiyan peke, maling direksyon lang kinahak mo, pogi. Anong mali? Eh lahat naman nang nandito ay sinunod naman namin. Oo nga. Patingin nga. Oh, ayan o, tignan mo. Ay, mali nga. Yung isa pala ang tunay. Ikaw na matanda ka. Wag. Hoy, saan ka pupunta? Bumalik ka, tanda. Hoy, saan ka na matanda ka? Bumalik ka. Pare, wala. Wala punta. Eh, matandang yun. Wala na pare. Kaya nga, eh. Pre, wala na yung matanda. Oo nga, saan kaya nagpunta yun? Uy, papel. Tingin nga. Mapa ito ah. Mapa nga. My part 2. Shout out sa nanay ko, Ariela Guevara. Mag-ingat ka po palagi. Bye-bye. Napakabuti ng yung palubat ka na. Napakabuti ng iyong panlobat ka ba? Ha? Kaluban? Kabayo. Diretso niya lang yun, tapos isang hakbang paabante. Pakaliwa. Sabi kasi dito sa Sabi kasi dito sa mapa, dito nakabaon yung kayamanan.